Hello! Good morning! Good morning mga palangga. So, balik tayo sa buhay asawa. Balik tayo sa paggawa ng mga household chores. And kailangan ko maglaba ngayon kasi gabundok yung labahin ko. Ito yung mga sinuot namin sa London. And yung iba dito, kailangan ko siyang i-hand wash. Kasi hindi siya pwedeng i-washing machine. So, yes, ito yung ganap ko and nawawala yung tripod ko. Hindi ko alam kung nasaan yung tripod ko. Hindi ko mahanap actually. But yeah, hahanapin ko muna ha. Hello, mister. Yeah, you woke up, have you? Good morning. Morgan. You didn't know I knew German, did you? Nope. By any chance, have you seen my tripod? It must be downstairs. Yeah. It was in the car at one point. Was it? Where did you have it? I don't know. I can't remember. It must be downstairs. Okay. Sa wakas at nahanap ko na rin yung aking tripod. Pero nung naglalaba ako, nung nagha-handwash ako, hindi ko pa nahanap yung tripod ko at that time. Nahanap ko yung tripod ko sa loob ng backpack ko. O, diba? Hay, nako naman. I feel so warm. It's warm, darling. I would say my jumper on because it's warm. Warm outside. No, it's just warm. Temperature's warm. I'm 37.1. What is that? It's still normal. But it's higher than usual. Because you're just feeling warm. So I would be sweating in there this morning. I took my jumper off and I think, you don't feel, when you look at it, it's actually warm. Okay, right. We'll have a lunch. You need to cook that ham I know. Today. The next day. I'm just gonna make a pastry, and after making pastry, we're gonna go out and harvest some rhubarb. Kasi today, I'll be making a rhubarb pie. Oh, exciting! And this is our first harvest sa ating rhubarb. So, I'm using plain flour. And kung may naririnig kayo, yung anak ni Mr. nandito. Nagpapalipad ng drone. And wala dito si Mr. Nag-shooting siya actually. Kaya ako lang dito. And yung anak ni Mr. Maglalagay din ako ng sugar. And palagi ko na itong sinasabi sa inyo, pag ako gumagawa ng pastry, 50-50 siya. Let's say, for example, you are using a 50 grams of flour, gagamit din kayo ng 50 grams of fats. So, mix siya with margarine and lard. I'm just cutting the lard into small pieces para easy siyang i-mix mamaya. Natapos ko na pala yung Magnificent Century. Okay naman yung ending, pero yun na nga, sabi ko na na-disappoint talaga ako nung pinalitan nila si Hurim. Nawalan ako ng gana. Pero tinapos ko pa din siya, and yeah, it's okay. Maganda naman talaga yung movie. Worth it siya. Ito na siya. So, this is the messy part na i-mix tong ating pastry. This is the messy part. I-mix siya. This is the messy part kasi kailangan i-mix. Video wala lang yung natin part. Video, this is why hindi ka pastry. So, video wala lang yung pastry na gagawin natin kasi tatapos yung pastry natin. Sabi, maganda ngayon yung panahon eh. Hindi naman. Wala nga araw eh. Makulimlim. Ayop lang talaga si Mr. He has a good time shooting. Hindi ako sumama sa kanya kasi sobrang dami kong dapat gawin. So sabi ko sa kanya, hindi muna ako sasama mag-shooting. Nasa labas tayo mga palangga. Pinapakain ko lang yung mga alaga ko. And while naghihintay tayo sa kanila na matapos, I just gonna harvest some rhubarb kasi yun na nga, gumawa ako ng pastry.
And yun yung plano ko, nagagawa tayo ng rhubarb pie. Kasi sobrang dami na ng rhubarb natin at hindi pa natin naha-harvest. Ito sila dito. Dito sila. Ito. And siya nga pala yung strawberry natin. Sobrang daming bulaklak. Yan. Saan ko ba kayo ilalagay? Ilalagay ko kayo dito. Dito ha. Manood lang kayo. I think okay na to. What do you think? Sobrang pula nila ha. So first time ko mag-harvest ng rhubarb na wala si Mr. kasi for the last 2 years magka-harvest kami ng rhubarb. Si Mr. talaga yung tagapag-harvest. Wala siya dito. Sandali lang ha. Umalis na yung anak ni Mr. and tapos na din yung girls. So ipagpapatuloy natin yung paggawa ng pie after sa lunch ko. And I'm having beans. Ito, brownstones. Wala naman talaga akong preference in terms sa beans. Si Mr. lang talaga. May nag-comment kasi na mas gusto niya yung Heinz. Ako, either. I like Heinz, brownstones. I'm easy to please. Pero si Mr. gusto kasi niya yung brownstone na make. Kaya, ayun. Nasusunod talaga yung gusto niya. Kasi ako naman talaga, hindi naman talaga ako mahilig sa beans. Hindi daw mahilig, pero nagbe-beans. But you know what I mean. I can live without it. And mag-a-add din ako ng cheese. Yan. Alam nyo, now that I've been to London, di ba sinabi ko sa isang vlog ko na medyo nagtampo talaga ako sa manager ko kasi hindi ako pinayagan mag-London for 1 week. Kasi nag-request ako sa kanya ng holiday for 1 week pero hindi ako pinayagan for 1 week, 2 days lang. Nakagala naman kami nung pumunta kami sa London pero yung gala na hindi relaxation ba, yung gala na nagmamadali kasi kailangan namin pumunta pa sa airport. But yeah, I did enjoy my time. Mostly, mas nag-enjoy ako nung may na-meet ako ng mga kababayan. So, once again, maraming salamat talaga sa mga nag-say hi. And pagpasensyahan niyo na rin kung minsan nami-meet ko kayo and hindi ko natatanong yung mga pangalan niyo. Pagpasensyahan niyo na talaga kasi sabi nga ni Mr. parang na-starstruck siguro ako. Kaya parang nablangko yung isip ko, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Nahihiya din ako sa inyo kasi ako talaga, mahiyain akong tao. Tahimik ako pag public talaga. Dito lang ako nag-iingay sa bahay namin kasi this is my comfort zone. Pero pag nasa labas na ako, tahimik talaga akong tao. So, pagpasensyahan nyo na kung hindi ko talaga natanong yung mga pangalan nyo. But yeah, thank you. Thank you talaga. Ito siya. Ilalagay ko lang siya sa microwave for 30 seconds para ma-melt yung cheese. So, babalatan ko to. Hihiwain lang natin siya into small pieces. Mga ganito. Yan. Ganito kaliit. Yung rhubarb, kung naku-curious kayo kung ano yung lasa niya, maasim siya. Kaya,
bear with me kasi ipapakita ko sa inyo kung ano yung gagawin ko. Nakagawa na ako ng apple pie noon. Kung matagal ka apple pie, rhubarb pie. Kung matagal ka nang nanood sa akin, nakita mo na to kung paano ako gumawa ng rhubarb pie. So, ang ginawa ko is, kailangan ko tong timplahan. Kasi maasim nga siya. Someone commented nga pala, sabi niya na you need to use a small knife kasi natatakot daw siya how I handle the knife. Mas prefer ko na gumamit ng malaking knife kasi feeling ko mas in control ako kaysa sa small knife. Iwan ko lang, basta ganun ako, ganun yung preference ko. Kaya okay naman, huwag ka lang matakot. I'm expert, char. Joke. Wala, itong rhubarb na to, itong stalk na to, I'm not sure if you can see it, pero, meron siyang pink sa gitna. Yan. Okay lang ba kaya? It looks okay naman. Hindi ako sure kung gagamitin ko ba ito lahat. But we will see na lang. Ilalagay natin sila dito. Mahina lang yung apoy ha. And lalagyan natin ng sugar. Tansya-tansya na lang. Hindi din talaga ako expert sa pagluluto ng rhubarb kasi mismo ako, nakilala ko na lang talaga yung rhubarb pagdating ko dito sa UK. Kasi sa atin, I don't think so na meron tayo sa atin nito, pero maihahambing ko siya or maihahalin tulad ko siya sa gabi. Yung stalk niya parang gabi. Pero sabi nila yung dahon ng rhubarb, hindi siya pwedeng kainin kasi poisonous daw yun. Lagyan ko to ng kaunting tubig, kaunti lang. After 10 minutes, ito na siya. Nag-brown na yung ating rhubarb. Titikman lang natin. See if yung tamis or yung lasa niya okay na ba. Ang asim. Tansya-tansya na lang talaga to. Depende na yun sa inyo kung gaano kaasim yung pie nyo. Yung pie ko, ayaw ko na masyadong matamis. Gusto ko siya balanse lang ba, na may sourness pa and may kunting tamis. May nag-comment pala na itong rhubarb daw, pwede siya pang sigang. Hindi ko pa siya natatry personally, pero yeah, why not? Curious din ako kung pwede ba talaga siya sa sinigang. So, I need to remind myself na pag nagsigang ako, kailangan kong gumamit ng rhubarb. Kasi pag nagsisigang ako, ang ginagamit ko is yung sinigang mix ba. I think okay na to mga palangga. But yung ibang liquid, kailangan ko siyang i-drain kasi, pakita ko sa inyo ha, sobrang watery niya. Kasi, obviously, yung rhubarb may lumabas din sa kanya na juice. At kung ipopour natin to straight sa ating pie, nako, it will be a disaster kasi sobrang runny niya. Ang gagawin ko is ipopour ko siya dito. Yung ibang rhubarb na overcook siya pero may makikita ka pa talagang buo-buo na rhubarb.
which is good. Ito yung gusto ko na may nakikita pa talaga akong buo-buo na rhubarb. Ang ginagawa ko ngayon is sinisiparate ko lang yung rhubarb na medyo buo-buo pa ba. Kasi napansin ko kasi yung rhubarb natin, I don't think na kasya to. So, ang gagawin ko, mag-add ako ng isang rhubarb. Ito. And hihiwain ko siya ng maliliit. And then, I will stir it in here. So, kinuha ko yung half. And, mostly dito sa natira is sobrang machine niya. Yan. So, mag-add lang tayo. Kailangan natin i-make sure na yung hiwa natin dito sobrang maninipis para madaling maluto. Kasi yung the rest of the rhubarb luto na, di ba? So, pasensyahan nyo na talaga, error to. Error to yung pagluluto natin. Before ko pala siya ihahalo dito, di ba meron tayong syrup dito. Mag-add lang ako ng sugar. And ihalo ko sila dito and leave it for 5 minutes. Mainit kasi itong liquid na to, kaya baka ma-half cook sila. While naghihintay tayo dito, kailangan nating i-prepare yung pastry natin. Ito na yung bottom pastry natin. Pagpasensyahan nyo na, merong patch dyan kasi nabutas kasi yung pastry. So, ngayon naman, mamumove on ako sa ating top pastry. Someone is here. What do you want? No. Yung top pastry natin, ito na siya. And meron ako ditong flour and sugar. Yung rhubarb filling natin, ready na din sila. And dito, nilagyan ko na din ng flour and sugar. And then, lalagyan natin ito. Time for the top pastry. Ito yung before ng ating rhubarb pie. Later. I think mga palangga, luto na yung pie natin, if I'm not mistaken. Ito siya. Definitely yung pastry luto na, and I can see na luto na yung pie natin kasi nag-boiled over na siya, oh. Yan, sa gilid. So, yeah, ito na yung finished product ng ating rhubarb pie. Yan. Ang bango. Nakalimutan ko actually mag-sprinkle ng sugar, but never mind. Nandito na si Mr. He went out earlier to get some dog food. And tingnan nyo si Pipa, oh. Relax yan si Pipa. Many hours later. Time check is 10 minutes past 4 in the afternoon already. So, alam niyo na kung ano yung magaganap ngayon. So, magluluto tayo ng ating hapunan. And yung hapunan natin ngayon is lasagna. So, ano lang, madali lang yung hapunan natin. Just gonna boil the spaghetti.
Dadamihan ko yung pagluto ng carbonara kasi yung matitira, babaonin ko for work tomorrow. Lalagyan ko lang ng kaunting asin. Kung napansin nyo, warm water na yung ilagay ko para mas madaling kumulo. So, gagawa na lang ako ng own sauce ko. Easy lang naman yung paggawa ng sauce. Lalagyan ko din ng kaunting oil. While waiting for our spaghetti, we will slice the ham. Ito yung gagamitin natin. Smoke ham siya. Si Mr. hindi siya masyadong fan sa smoke ham. Kaya, gagamitin ko. Matagal-tagal na din kasi kami hindi nakapag-carbonara. Prepituhin ko lang yung ham natin. I think tama na to. Hanguin ko na to. Next step is maglagay tayo ng butter. Kailangan lang natin hinaan yung apoy kasi sobrang mainit din yung kawali natin. So, just be careful na hindi masunog yung butter nyo. And then, once it's slowly melting, you can add your flour. Tansya-tansya na lang. And then, add your milk. Semi-skimmed milk yung gamit ko. Kasi ito lang kasi yung meron ako. I'm adding this now. Cheddar cheese. And then, hihinaan lang natin yung apoy. Sobrang hina ng apoy natin. Ito, oh. Yan. Ganito kahina yung apoy natin kasi maglalagay tayo ng itlog. Dalawang itlog. Actually, kukunin natin siya sa heat. Yan. Set aside muna natin ba. Kasi ayaw ko maluto yung itlog. I'm just gonna season it with pepper and salt. Do you want knife and fork? Ito yung babaunin ko tomorrow and ito yung hapunan ko. So, si Mr. nandoon na siya sa front room. So, kakain lang kami, ha? Pudding time! Look, they're all loose. You just blew them on. Sabi ni Mr. said that I should... What did you said? You just paint them with milk. Pour milk in it. Or egg. Yeah, okay. I hope they won't stick because I did put plenty of fats. Go around the corner. I doubt it. The trouble is, It's always the, you know, the first one out. the first one out. But not this time. Not too bad this time. I want a little one, just this one. Yeah, I get it. I get it. I mean, like that. See, because you fatted it, you see. See, this is what I tell you about fatting it all properly. It all comes out. Yay! Isn't it, you see?
And we're having ice cream with it. Ooh. You need a spoon. Can you try without the ice cream? You can try the ice cream. Please. Is it okay? Yeah, good. Yeah, excellent. Oh yes. How much ice cream do you want? A little bit more than that. Oh yeah, I'm going to give you one. Just give me in small pieces. That's so. it. That's enough for me. Thank you. Yeah. Yes. Enjoy, mister. Oh. Okay.